Isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sa ating guro sa Filipino 402, Dr. Rita C. Palma. Ako po si Binibining Felan S. Castaneda ang mag-uulat ng morfema ng wikang Filipino at mga pagbabagong morfoponi Okay, ang morfema ay ang pinakamaliit na unit ng salita na nagtataglay ng kahulugan. So bilang pinakama, um, pinakamaliit na unit ay hindi na ito maaring bawasan dahil mawawalan na ito ng kahulugan So meron tayong tatlong anyo ng morfema So una dyan ay ang morfemang salitang ugat, ang morfemang panlapi, at ang morfemang binubuo ng isang fonema Okay, ang morfemang salitang ugat ito ay payak na salita at wala itong panlapi. Tinatawag din itong malayang morfema dahil kaya nitong tumayong mag-isa. So, halimbawa ng morfemang salitang ugat ay libro, bata, um, aral, takbo, lakad at ganda. So yan yung mga halimbawa ng morfem. salitang isang ugat, ibig sabihin ay naiintindihan at nauunawaan natin ang salita. Sunod naman ay ang morfemang panlapi. Ang morfemang panlapi ay may taglay itong kahulugan. Hindi naman ito maaring makapag-isa kaya tinatawag din itong di-malayang morfema. So, ang panlaping ka- ay nangangahulugang kasama o kabilang sa pangkat. Kaya kahit may kahulugan ito ay hindi naman malinaw kung sino ang kasama o anong pangkat ang kinabibilangan. So magiging ganap lamang ang pagkakaunawa rito kung ikakabit ito sa morfemang salitang ugat. So halimbawa ay ang ka panlaping ka plus salitang ugat na laro ay makakabuo tayo ng kalaro o kasama natin sa laro. So, isa pang halimbawa dito ay ang panlaping ka plus um, dugo equals kadugo. Ibig sabihin, nangangahulugang itong um, kamag anap So, yan yung um, panlapi. Sunod naman, ay ang morfemang binubuo ng isang fonema. So dito naman ang fonemang ito ay ang um, ang a na laging ikinakabit sa hulihan ng salitang ugat na hiram mula sa wikang Kastila. So dito ay ipinapakilala ng fonemang ito ang kasarian ng pambabae. So ilan sa mga halimbawa nito ay ang salitang doktor, senador, gobernador, at cargador. So ibig sabihin kapag nilagyan natin ang panlaping ang funemang A sa hulihan ng salitang ugat ay magkakaroon siya ng pagbabago. Halimbawa, doktor magiging doktora. Senador magiging senadora, gobernador magiging gobernadora, um, at kargador magiging kargadora. Ibig sabihin ay nalalaman natin yung kasarian ng pambabae. So ngayon ay dumako tayo sa mga pagbabagong morpho So dito sa pagbabagong morpho ay nagkakaroon tayo ng pagbabago ng anyo ng morphema gawa ng impluwensya ng kaligran. Kaya nga, di ba, sinasabi natin na ang wika ay nagbabago. So, tinutukoy ng kaligiran ang mga katabing fonema na dahilan sa pagbabago ng anyo ng morfema. Ang pagbabago-bago ng anyo ng morfema ay tinatawag na pagbabagong morfofonimiko. So, may iba't ibang uri ang pagbabagong morfofonimiko. So, ano-ano mga ito? Una ay ang asimilasyon. Pangalawa ay ang pagpapalit ng fonema. Pangatlo ay ang pagkakaltas ng fonema. Pangapat ay metathesis. Panglima ay ang paglilipat ng diin. So, dumako muna tayo kung ano nga ba ang um, asimilasyon. So, ang asimilas asimilasyon ay kung na is na aasimila ng Uh, na aasimila ng isang morfema ang tunog ng isa pang morfema ay tinatawag itong assimilis assimilation so meron tayong dalawang uri ng assimilation una jan ay ang ang assimilasyong partial o di ganap at ang assimilasyong ganap so Dumako tayo kung ano nga ba ang asimilasyong parsyal o diganap. So dito ay kung ang panlaping pang ay inuunlap, inuunlapi sa salitang ugat na laro, nagiging panlaro ito. So ibig sabihin ay mapapansin natin na naaasimilan ng fonemang L ang tunog ng hmm na kung saan yung um, ng yung nang na yung tunog niyang hmm, kaya ang hmm, yung ng na yon ay nagiging n na. So, di ganap o partial lamang ang asimilasyon dahil nananatili ang uh, ang buong fonemang salitang ugat at kaunti lamang ang pagbabago sa fonemang panlapi. So kung ang uh, kung ang panlaping pang naman ay ikakabit naman sa salitang ugat na sukat magiging panukat ito. So bakit nga ba? Kasi ang fonemang um yung um nga ay mas mahina sa fonemang s. So mas malakas yung um fonemang s kaysa kaya naaasimilan nito ang ng natunog. So nagiging pan ito. Hindi na nagiging pang, kundi nagiging pan. So, ngunit nga dahil sa may tinig ang tunog na N at walang tinig ang S, ay nagiging mas malakas ang N at hinihigop nito ang S. Kaya nagiging panukat. So, di ba? Nakikita nyo yung pagbabago niya. So, yun, um, yun ay ang um, asimilasyong parsyal o di ganap. So, iba pang halimbawa dito ay um, pang plus sayaw ay nagiging pan sayaw. Um, sing um, plus um, dunong ay nagiging sin dunong. Ibig sabihin nawawala yung tunog ng hmm na kung saan yung g doon. So next ay ang asimilasyong ganap. So dito sa asimilasyong ganap ay nagaganap ang asimilasyong ito kapag matapos na maging n at m ng panlapi dahil sa pakikibagay sa kasunod na tunog. So kaya nawawala ang sumusunod na unang titik ng salitang ugat. At nananatili na lamang ang tunog na n o M. Halimbawa nito ay ang mang panlaping mang plus salitang ugat na kuha ay nagiging mang kuha. So, mangkuha tapos nagiging mang Kasi nga, nawawala ang unang tunog ng nilalapian. Next ay pang plus baril ay nagiging pam baril. Dahil nga sa pagbabago, kaya nga yung huling tunog na nilalapian ay natatanggal. Kaya nagiging pamaril. Sunod ay pang plus takot equals pantakot. So dahil nga nawawala ang unang tunog ng nilalapian, nagiging panakot siya at mang plus tahe ay nagiging manahe. So, dapat iba mang tahe tapos nagiging manahe. At sunod ay ang pang plus bato ay nagiging pamato. So, yan yung sa asimilasyong ganap. So, para sa ikakadali ng pag-unawa ninyo kung bakit nagkakaroon ng pagbabago ay meron tayong um, ibinigay na gabay si Matote et al. Um, 1967. So, narito yung kanilang binigay. So, ginagamit natin ang salitang ang panlapi na pang. Ginagamit natin ito kapag sinusundan siya ng mga patinig na A, I, I, O, O at mga katinig na k, g, h, m, n, ng, w at y. So halimbawa ay pang sunod ay alis, pang eroplano, pang ilaw, pang opisina, pang ugnay, pang kalikasan, pang halo, pang gamot, pang walis. So mapapansin nyo, ang panlaping pang ay sinusundan ng mga um, nakikita nyo dyan na mga um, letra. So, halimbawa dito sa um, panlaping pang plus salitang ugat na kahoy ay nagiging pangkahoy siya. Pero dahil nga nagkakaroon tayo ng pagbabago, nagiging pangahoy. So, ginagamit din natin yung um, panlaping pam kapag ang sinusundan na letra ay ang B at saka ang P. Halimbawa, pang plus bato ay nagiging pam bato. Pang plus prito ay nagiging pam prito. Pang plus paksiw ay nagiging pam paksiw. Pang plus bagyo ay nagiging pambagyo. At pang plus pasko ay nagiging pam pasko. So, kung baga pa sa mat meron na silang sariling formula dito naman sa Filipino, ay nagkakaroon ng, um, nagkakaroon din siya kung ano yung nararapat na ikabit sa mga panlaping ginagamit natin. Sunod naman ay ang panlaping um, pan. Ginagamit natin ito kapag ang kasunod ay ang katinig na DLRST. So halimbawa, yung pang ay plus dilig ay nagiging pandilig. Pang plus linis ay nagiging panlinis. So hindi naman um, so nakikita niyo yung um, pagbabago nila. So yung pang plus regalo ay nagiging panregalo. Pang plus si ay nagiging pansulsi at pang plus tinda ay nagiging pantinda at pwede rin natin um, mag, pwede rin maging paninda. So, yan yung mga, um, yan yung mga um, gabay para mas lalo ninyong malaman kung paano natin sila gagamitin. So, ipinapakita dyan sa itaas na kapag ang panlaping pang, mang, sing at iba pa ay ikinakabit sa mga salitang ugat na nagsisimula sa mga patinig na sinabi ko kanina na A, I, I, O, U at sa mga katinig na K, G, H, M, N, N, W at saka Y. So walang pagbabagong nagaganap sa dulo ng panlapi. Ibig sabihin ay um, dinadagdag lang natin ito. So kapag naman, subalit so kung ang mga nasabing panlapi ay ikinabit, uh, ikinabat, ikinabit naman sa mga salitang ugat na nagsisimula sa P at saka sa B, ang tunog ng ng, yung NG dyan ay nagiging M. At kung ikakabit naman ang mga panlaping ito sa mga salitang ugat na nagsisimula sa D, L, R, S, T, ang tunog ng ng, yung NG dyan ay nagiging N. Na. So yan yung pagpapaliwanag um, kung bakit nagkakaroon ng pagbabago. Susunod so, ay ang pagpapalit ng fonema. So dito naman, ito ay isang uri ng pagbabago morphophonemic kung saan ang una dyan, kung saan ang D ay nagiging R kung napapagitna, napapagitnaan ng dalawang patini. So halimbawa dyan ay ang ma plus dunong ay nagiging marunong. Na kung saan ay dahil nga napapagitnaan ng napapagitnaan ng patinig yung dijan ay nagkakaroon siya ng pagbabago. So nagiging R. So madunong equals nagiging marunong. Sunod ay ang lakad plus an ay nagiging lakaran. So mapapansin nyo kung bakit nagiging R kasi nga pinapagitnaan siya ng dalawang patinig na letter A. Susunod so ay dagat plus ka at saka an ay nagiging karagatan. So yan yung sa pagpapalit ng fonema. Sunod naman ay ang ay ang o ay nagiging yu kapag nilagay ng hulapi at kung inuulit ang salitang ugat. So, okay, meron tayong hinuhulapian at inuulit ang salitang ugat. So, una dyan ay tao nagiging tauhan. At saka inuulit ang salitang um, ugat ay tago, nagiging tago, taguan. Sa hinuhulapian naman ay damo, nagiging damuhan, at inuulit yung salitang ugat, grupo, grupo, grupo. Sa hinuhulapian naman, yung hinuhulapian dito ay yung salitang han. So, dulo ay nag, um, nagiging duluhan, kulo ay naging kulong-kulo, next ay ang bato, nagiging batuhin, at bato nagiging bato-bato. Sunod ay ginagamit naman ang an ay nagiging han kung ang salita ay nilalagyan ng hulapi ang salitang ugat na nagtatapos sa patinig at binibigkas binibigkas ito ng malumanay o mabilis. So Halimbawa ay ang Um, sara nagiging sarahan. Pasa pasahan. Takbo nagiging takbuhin. O pwede ring takbuhan. So yan yung mga um, ginagamit natin yung um, an at nagiging han ito. So sunod ay ang Pagkakaltas ng fonema. So dito naman ay ito ang pagbabagong morphofonemy na kapag nilalagyan ng hulapi ang salitang ugat ay may nawawalang fonema sa loob ng salitang ugat. So halimbawa natin dito ay Dama plus in ay nagiging damahin at nagiging damhin. So ibig sabihin ay may nawawalang Um, meron itong pagbabago at nawawala ang fonema sa loob ng salitang ugat. So yan yung pagkakaltas, kinakaltas natin. Sunod ay ang sara plus um, an ay nagiging sarahan at nagiging sarhan. So um, kinakaltas natin yung fonemang a. Ah. Sunod ay ang um, takip plus an ay nagiging takipan at nagiging takpan na siya. So, yun yung pagkakaltas ng fonema. Sunod naman ay ang paglilipat diin. So, dito naman ay ang pagbabagong morphophonimiko na nalilipat diin ang salita kapag nilalapian. So, halimbawa, yung luto plus an ay nagiging lutuan. So ibig sabihin ay napapalitan siya ng diin. Kanina ay sa lu yung tiin niya, ngayon naman ay nasa tu. So lu um, luto at saka plus an ay nagiging lutuan. So sa tu na yung diin niya. Next naman ay ang salitang sama plus an sama plus an ay nagiging samahan o, o pwede rin samahan. Ibig sabihin ay nalilipat yung diin kung um, ito ay milala Sunod ay ang metathesis. So ang metathesis ay ito ang pagbabagong morphophonimiko na nagkakaroon, um, nagkakaroon ng pagpapalitan ng fonemas sa loob ng salita kapag nilalapian. So, may mga salita rin bukod sa uh, bukod sa nagkakapalitan ng fonema ay may nagaganap pa rin pagkakaltas ng fonema. So, yan ay tinatawag nating metathesis. So, narito ang halimbawa, yung salitang ugat natin ay tanim plus nilapian natin ng an ay nagiging taniman. At at uh, nagkak-at, nagiging tamnan na siya. Ibig sabihin meron tayong am, um, uh, meron tayong um, pinapalitan. Sunod ay ang atip plus an ay nagiging atipan at nagiging aptan. Sunod naman ay ang luto plus in ay nagiging linuto at nagiging niluto. So yan yung mga halimbawa ng um, uh, paghalimbawa ng metathesis na kung saan yung mga salita diyan ay nagkakapalitan ng phonema. So yan lamang ko ang aking ulat sa araw na ito. Naway marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. So maraming salamat sa inyong lahat.